Kuya. Good morning. Good morning mga kasambay. Good morning. Good morning, Kika. Yes, Kika, good morning. Tama ka nga, isinisisi nga sa matinding heatwave, human cause at malakas na hangin ang patuloy na pagdami ng wildfire dito sa buong North America. Ayon sa BC Wildfire Service, mayroong 12 wildfires ngayon sa buong British Columbia, province ng Canada, at 6 sa mga ito ay human cause. Isa sa mga wildfire ay malapit sa residential area ng East Shuswap Road, Kamloops at tumupok ng mga halos 500 acres. Samantala sa Amerika, naitala ang ikalawang fatality dahil sa wildfires noong Biyernes. Patay ang isang bombero habang nilalabanan ng sunog na nagmula noong Biyernes sa Yosemite National Park at Sierra National Park. Ayon sa fire official, nasunog ang halos 130 acres sa paligid ng pamosong National Park. Sa Colorado, isa sa 4 na active wildfire ang tumupok ng halos 108,000 acres na area sa halos 2 buwan. Samantala, 6 na wildfire naman ang kasalukuyang nananalasa sa Arizona, 12 sa Utah at Mexico. Habang 141,000 acres naman ang natupok ng wildfire sa buong California. Sa kaparehong balita, pinangangambang ang posibleng tsunami sa isang community sa Greenland matapos makita ang isang papalapit na icebergs na sinlaki ng hill at posibleng mahati sa 2. At yan muna ang latest dito sa North America. Balik sa inyo dyan sa studio. Yes, Jeffrey. Tatanong ko lang kung sobrang common ba talaga dyan ng heatwave? Talagang sa panahon dito, lalo ngayon na naitala ang pinakamainit na temperatura dito sa Canada, na halos nito nga lang ay may namatay na halos 50 sa may gawing Quebec province, ay talagang halos taon-taon nasusunog, nagkakaroon ng wildfire. Kaya nga, Kikay, ang payo ng gobyerno o otoridad ay sumunod sa mga fire van o mga fire ban o yung mga routes na pwedeng mag-camping, lalo na ngayon kasi ay summer, sinasamantala ng mga Canadian na makapag-outing, makapag-camping dahil pag lumapit na naman ng winter ay hindi na naman sila makakalabas. Kaya ang payo talaga ng otoridad ay upang maiwasan itong mga pagdami palalo ng wildfire ay sumunod sa patakaran nila. May pinag-uusapan kami dito, Jeffrey, ni Ate Beth, regarding sa ano ba talaga yung ginagawa ng gobyerno ng Amerika at ng Canada tuwing merong ganyang kalaking mga wildfire, ano na nangyayari? Ayon sa nakuha kong impormasyon na Kikay ay talagang nagkakaroon sila ng mga safety precautions o yung mga trainings, lalo na sa mga firefighters na sumasabak sa lahat ng wildfire area upang maapula ito dahil hindi naman natural kasi siya, kaya pagka umihip ang heatwave o kaya yung para maiwasan ng lalo yung sinasabi nilang human cause ay makakabawas ito at makakaiwas din ng mga tao sa kanilang pagkapahamak kung may mga safety precautions o yung mga safety precautions ng gobyerno ay sinusunod nila. Ayun, ngayon alam ko na ang ginagawa ng gobyerno. Sige, Jeffrey, meron ka ba mga kasama na gustong bumati kay Kuya at sa ating mga kababayan? Kikay, ako ay solo flight ngayon at binabati ko po ang lahat ng mga nandiyan sa studio at kay Kuya at sa aking pamilya sa Pilipinas. Ayun. Ano ba temperature doon ngayon doon? Oo, kamusta naman yung temperature dyan sa area mo? Dito sa area ko, Kikay, ay plus 26, pero yung 26 na yun talagang mainit dahil nakakaano siya ng balat. Talagang direct siya sa balat, mainit siya. Masakit yung ganun yung araw na parang pakiramdam mo, pumapasok na sa balat mo, no? Naku, dapat mag-sunblock ka dyan, Jeffrey. Pero sasamantalahin ko na din. Grabe, galing
weekend kasi. Oo. Samantala Parang naman. napakaganda kasi nung area mo sa likuran. Ano ba yung tawag dyan? River. Alam mo kung may tilapia. Ito yung reserve 1 ng Grand Prairie Muscosipi Park, kung saan madalas nga tayong dito tumatambay upang makakita yung mas magandang tanawin. Ayan. Oo, huling tanong lang, Reservoir. Jeffrey, no? Tanong ng mga pundahan, boys, kung anong isda daw ba yung matatagpuan dyan? Salapia. Meron daw ba ngayon dyan? Salapia. Meron daw bang salapia, tilapia dyan? Dito, sa kinatatayuan ko ngayon, wala. Dahil lang merong mga certain place na lake na pwede kang mag-fishing at yung isang kapamilya ng Alaskan fish is doon mo makikita at doon yun ay nilalagay yon every summer para merong yung mga fishers o yung yung gustong mag-fishings ay makakuha ng isda. Doon ka naman next time, Jeffrey, para makita naman namin yung mga salapia doon, tsaka mga ano. Tsaka kung pwede mo mag-footing. Iba. Maraming salamat sa iyo, Salamat Jeffrey sa Reyes, dyan sa Grand Prairie, Canada. Canada!